your brother all the time, Brother King Challenger. Good day mga idol, ito namang liin yung Brother King Challenger. Ito po, nagagawa ko ng pinakang bahay ng gas, tangke ng gas sa branch sa Bindia. Para Bindia po ito mga idol. Ito, stainless at may ang mga kanya, yung mga frame na may bakal pero ang stainless pa rin. Ayan. Ito mga idol ay ispat-ispat lang muna. Ayan. Ito yung mga ispat-ispat lang. At yan po ay pakabuo ko. Pag-iwa-hiwalayin ko kasi hindi po kasya sa L300. Tapos dun ko na ipupulwil lahat sa branch. Ayan. Okay. Mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Thank you so much po sa inyong lahat. At ito, laging busy yung brother. At sa mga silent subscriber ko, supporters, followers, ayan, thank you so much po sa inyong lahat. At sa aking mga mag-anak, sa probinsya, sa amin sa Marinduque, ayan, tingnan nyo lang po yung aking YouTube channel, Brother King Challenger. Sa lahat po ng gusto makita ng aking YT channel, ayan, at subscribe na rin nyo po mga idol. Pasensya na po at hindi ako nagbubukas ng Facebook. At yung mga nag-aaral sa akin, mga kamag-anak sa probinsya, bakit daw hindi nila ako nakikita ng marriage sa Facebook? Huwag nyo na po kung hindi nagbubukas ng Facebook. Busy po lagi, ayan, at laging hataw sa work, pero wala, tapos pa rin. At doble kahig, isang tuka mga idol. Ayan. Okay, so, salamat po sa inyo lahat. Like kayong mag-ingat. And ito, kung narinig po ko habang ako yung nag-work.
sa India branch. Nasa dito. Wala namin na housing. Kailangan nakasara na yung brush bago ka i-install dito. At yung guma ay aking tatas na seal. Sasakay sa electric at babalik sa opisina. Okay, thank you so much po sa inyong laging pagsuporta sa aking channel mga idol. Maraming salamat. Lagi pa rin sa inyong brother.
balik.